guys! Mag-impake tayo! Pupunta kasi kami sa England. Ano lang naman yun? Short holiday. Ano lang kami dun? 8 days. So, konti lang din naman itong mga impake ko. And, may mga damit na rin naman kami dun. Tsaka yung mga ibang gamit namin nandun na rin sa England. Kaya, konti na lang din itong mga bibit-bitin namin. Itong mga laundry bag na ito, ginagamit ko, lalagyan ng mga ano, ng mga underwear, ng mga medyas, yan, para madali siyang i-impake. Lagyan na muna natin yung mga underwear. Pag-iwalayin na lang natin yung kay Craig at saka yung sa akin. May natin ilagay yan. And then, meron akong mga ano, dalang mga, kasi lalabas kami for sure. So, meron pang alis, merong pang bahay, yung mga pantulog meron na doon. So, yung mga na-iron ko na para hindi ko na planchahin ulit pagdating doon, inipit ko dito sa ano ni Craig, sa nang tawag dito, sa jumper, para hindi siya malukot, para hindi ko na siya ulit planchahin pagdating doon. Tapos itong mga planchado na rin yan. Okay, tapos ito, okay lang kasi hindi naman sila lukotin. Although na plancha ko na rin naman yung lahat. Yan, dyan ko nilagay yung mga madaling malukot. Pinaipit ko sa pantalon ni Craig doon sa ilalim. Tapos ayan yung iba mga madaling malukot na damit. Tapos yan, inipit ko na dyan. Dito, sa kabilang side, since mayroong mapapangsarado na net, nilagay ko dyan yung maliliit. Yung pantulog ko, yung mga thermals ko, at saka yung belt namin ni Craig. So, pag sinarado natin yan dyan, so, neat na siya na masasarado. Okay. That's one bag packed. And that's the second suitcase. Ayun yung mga damit ko. Mga damit namin. Tapos itong mga nasa laundry pouch na yan. Underwears. Underwear ko at saka underwear ni Craig. Diyan ko nilagay para neat ang pag-impake natin. Tapos dito sa kabilang side, nilagay ko dun yung ano ko, yung white tops ko. In case na merong madumi dito sa ano na hindi ko natanggal. Safe pa rin yung ano ko, yung white ko doon. Tapos ito yung mga iba pang laundry pouches na walang laman. Pagbalik namin, marami ng laman yan para sa mga maruming damit na bibit-bitin ko. And, yun pa lang sa ngayon. Yung iba, iladagdag na lang natin. Later! Tcharan! And, ayun na nga. Nakapunta na kami sa England at nakabalik na kami ng mga ilang weeks na ang nakakaraan, tapos naging busy, marami mga pinag-aabalahan, kaya yung vlog ko, nakita ko na lang yung vlog ko noong isang araw kasi nag-ano na ako ng phone ko dahil puno na. Tapos naisip ko, ayaw nga, hindi ko nasundan yung vlog na yun. Kaya ngayon, dahil hinahanap na rin kasi ni Craig yung mga pinamili namin sa England nung nakaraan naming travel, hinahanap niya na kasi summer na, yung mga summer stuff na pinamili namin, hinahanap niya na. Eh, hindi ko pa siya nilalaban kasi nga, ang plano ko is mag-vlog pa ako. Kaya lang, ewan ko ba, parang naano ako, parang naliligaw ako nitong mga nakaraan linggo. Kung napapansin nyo sa mga vlog ko, parang nagpahinga ako ng ilang linggo, tapos nag-upload, tapos nagpahinga ulit, tapos nagpahinga ulit. Well, eto na. Kailangan ko ng dugtungan ng aking nakaraang vlog kasi hinahanap ko ni Craig yung mga pinamili namin. Tignan ko nga, yung iba nga nakalimutan ko na kung ano nandito. Tignan lang natin kung ano yung mga nandito. Tapos, i-haul ko na para malabhan ko na kasi nga hinahanap na siya ni Craig. So, eto yung mga huli. Ano ba? Oo nga naman. Mga summer shirts niya nga naman yung nandito. O yan. O yan. Ilan yan? Okay. So, ito. Ang tagal niyang naghanap ng ganitong kulay na t-shirt. So, nung may nakita na siya finally, kumuha siya ng dalawa.
So, meron siyang dalawang ganyan. Lalaban ko na yan after nitong vlog na to. Tapos, meron pa ring orange, di ba? Pongkan na pongkan. Tapos, ito. Itong shirt ito, I like it. Ayan. Pero, ang napili nito yung mami niya. Tiga nga muna. I-check ko muna. Baka hindi ko na on. Okay. So, it's filming naman. In fairness. Okay. So, ito. Diba? Nice, no? Nanay niya yung namili nito. Nasa fitting room na si Craig. Tapos, nakita niya to. Sabi niya, i-ano ko daw, ibigay ko daw kay Craig. Baka magustuhan. Eh, nagustuhan naman nga. So, ayan. Meron siya niyan. Tapos, mayroong blue. Yan. Tapos, ito. Yan, green. Ang dami. Tapos, mayroong isang black. Siyempre, hindi nawawala ang black. So, yan. Yan, marami kami pala akong lalaban. Tapos, ito. Naku po. Tapos na ang winter. Sa akin to. Tapos na ang winter. Namili ako sa MN ko ng pandagdag ko sana ng mga jumper para sa winter. Kaso nga, pagdating ko dito, ayun na. Nabisi na. Tapos nilagay ko sa isang bag. Sabi ko, saka ko na yan aanuhin, aayusin kapag ka na-vlog ko na. Eh, tapos ayun na nga. Tinamad-tamad na ang lola. So, ayan. Sa next winter ko na ito masusuot. Ano ba? Tag-init na. Sa totoo lang, alam nyo, patapos ng spring at malapit na mag-summer. Pero ang dami ko pang clips sa phone ko ng winter pa. So, iniisip ko nga kung worth it ba yon na mag ano na balikan ko parang throwback yung sagwa, diba? Yung vlog ko pati sa vlog nagtatrowback. Pero tingnan ko kasi sayang naman. So yan, ayan, ayun, oh, diba? Pang ano pa rin to, pang winter pa rin yung pinili kong ano, trousers. Yan, next winter ko na yan magagamit ka nun talaga pag inaabot ka ng ano. Tapos, eto, in fairness naman, yung aking bagong duvet cover ay pang-summer. Pinili ko siyang pang-summer, o, diba? Para maganda ang bed. Kasi pagka-summer, gusto ko yung ano lang, yung light color lang para hindi masyadong mainit sa mata. So, in fairness naman, habol pa siya. Kasama yung mga t-shirt ni Craig. Tapos, naalala nyo noong, kailan ba yun? Christmas yata yun. Na bumili ako ng ano, ng classic na Reebok. Eh, di ba? Inano ko si Craig, inintroduce ko kay Craig yung twinning. So, yun. Bumili rin siya ng kanya para meron kami ano, twinning. So, yan. Kailangan ng, ano yun yan. Kung hindi pa hinanap ni Craig itong mga damit na to, hindi ko pa naisipan na mag-vlog. Medyo matagal-tagal na din. Naku, ala. Ano na yata? Mataba na yata. Baka hindi na to kasha next winter. Ano ba yan? So, yan. Ang ganda, diba? Ang linis lang sa mata. Kasi, nag-iisip na ako mag-adjust ng wardrobe ko into minimalism. Parang gusto kong i-follow yung ano, yung minimalism na lifestyle. Kasi napansin ko yun simula nung pumunta ako dito dahil syempre nga, from Dubai, konti lang yung mga nadala kong gamit. Tapos, parang hindi naman ako naghahanap ng masyadong madami. So, naisip ko, oo nga, no? Hindi naman kailangan na talagang madami kang gamit para maging happy ka. So, ayun, nanonood ako ng mga vlog ng minimalism. Tapos, ayun, tignan nyo, di ba? Inspired by minimalism wardrobe na mga puti, mga ganun na hindi masyadong makulay. Ina-adjust ko na yung wardrobe ko. Tingnan natin ang, syempre, hindi ko naman, ano, hindi naman madalian. Unti-unti lang kapag ka naisip. Pero parang dun talaga ako papunta kasi, di ba, maliliit lang din yung bahay dito sa Europe. Kaya usok-uso rin dito yung minimalism. Tsaka, walang katulong, ikaw lang din na maglalaba, ayaw mo rin yung masyadong, yun, basta yung mga ganun. Well, ano ko yun, personal
personal preference ko yun. Parang iniisip ko na, parang mas magiging madali ang buhay kung minimalist. So, sumukan natin. So, ayan na, since na-i-haul ko na yan ng mabilisan, bukas, alam nyo na ang gagawin ko. Maglalaban ako. Kasi next weekend, hahanapin na yan sa akin ni Craig yung mga bago niyang t-shirt. Tapos, lalaban ko na rin to para magamit ko na sa bedsheet. Kasi, nakaka-happy. Ganun na lang yung mga happiness ko ngayon. Mga simple-simple. O, followed by ang ganyan. Minimalism lifestyle. Yung mga simple-simpleng bagay. Nahahanapan mo ng joy. Nakakapagpasaya sa'yo. Ayan. Ganun naman talaga yung buhay, di ba? Parang mas masarap na ganun para mas madaling maging masaya. Anyway, so, ayan, dyan na muna yan. Tapos itatabi ko na tong, ano, tong shoes niya. Para sa susunod naming gala sa weekend. O, di ba? Meron na kami training na ano, sapatos. Kaya nga lang yung sa akin, medyo ano na, medyo gray na yung ganito kasi lagi kong ginagamit dahil napaka-komportable. Unisex kasi to. Kaya bumili rin si Craig ng para sa kanya. Napaka-komportable talaga. Kasi malapad ang pa ako. Eh tapos, di ba, dito sa Europe, ano, lakad-lakad. Mas madami yung lakad-lakad kasi walang tricycle. Pero never sumakit ang pa ako. Kahit na nag-Amsterdam kami, yun yung suit ko, napaka-komportable. So, kung naghahanap yung komportable yung sapatos at katulad ng pa ako, yung paa nyo na malapad. Ito, yung classic na libo. Okay, so, yun lang. And, yun, sa mga susunod, itatry ko. Kasi ang dami ko ding mga videos, mga maliliit, mga maiiksing videos na kinuha ko noong nag-vacation kami mula pa Christmas. Nakailang balik na kami sa England mula ng Christmas. Eh, di, mula November, yun, mga naipon. November, December, tas January, tas bumalik kami ng March. Ayun, tapos, eh kasi ano, naging busy naman nga in fairness kasi madaming inasikaso dahil gawa ng Brexit, nag-asikaso ng visa, basta mga ganun. May kukwento ko na lang din sa mga ibang vlogs, tapos nagkasakit pa yung tatay ni Craig, tapos naoperahan, basta mga ganun. Marami din kami pinagdaanan itong mga nakaraang buwan. So, although tahimik sa vlog, nagtatry naman ako na mag-film pa rin kahit papaano. So, since nasa akin na yung mga clips na yon, nasa sa phone ko, and soon kailangan ko nang mag-delete dahil puno na yung memory. So, instead naman na i-delete ko na lang basta-basta, diba? So, para masulit naman yung effort ko na mag-video-video rin habang nandun kami. Siguro, ano, kahit na isang maiksing vlog, pagsasama-samahin ko na lang din yun para masulit naman at para syempre may maikwento rin naman ako. May content din ako para sa channel ko, diba? So, yun na lang muna. And, expect nyo yun na yung mga susunod na mga vlogs is medyo magtutrowback muna tayo. Pagpasensyahan nyo na ako. Okay? So, yun lang muna po for today. And, I'll see you in the next one. Bye, everyone!